Magandang umaga, narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Ngayon ay Huwebes, Setyembre 10, 2020. Sa ating headlines. '53rd ASEAN Foreign Ministers Meeting at related meeting sa Hanoi, Vietnam, nagsimula na sa pamamagitan ng video conference. Tensyon sa pagitan ng Amerika at China inaasahang mangingibabaw na diskusyon sa Southeast Asia Summit. Pharmaceutical company na AstraZeneca inihinto muna ang global trials nito kabilang ang large late-stage trials ng experimental coronavirus vaccine dahil sa safety concerns. Convoy ni Afghanistan Vice President Amrullah Saleh inatake ng suicide bomber sa Kabul. Ako po si Maricar Velasco, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita, nagsimula na sa Hanoi, Vietnam ang 53rd ASEAN Foreign Ministers Meeting at related meeting sa pamamagitan ng video conference. Isa sa pangunahing agenda ay ang tungkol sa COVID-19, maging ang paghahanda para sa 37th ASEAN Summit and related summits sa November. Pinangunahan ni Foreign Minister Hishamuddin Hussein ang delegasyon ng Malaysia sa pagpupulong hanggang Sabado mula sa Putrajaya, ang Federal Administrative Capital. Ang opening ceremony ng AMM 53 ang nakastream ng live sa ASEAN 2020 Vietnam FB page. Ginanap ito sa Government Guest House sa Hanoi. Ang Vietnam ang chair ng ASEAN 2020. Sa opening remarks ni Vietnam Prime Minister Nguyen Xuan Phuc, sinabi niya ang pagpupulong ay isa na namang testamento na ang ASEAN na ay nag-a-adapt sa mga bagong kinakaharap sa ilalim ng COVID-19 at nagkakaisa na malampasan ang lahat ng ito. Ipinanukala rin niya na ang ASEAN COVID-19 Response Fund ay dapat na gamitin ng maayos at maging operational ang regional reserve ng medical supplies. Maraming meetings ang nakaline up sa loob ng framework ng AMM 53. Kabilang narito ang meeting ng Southeast Asia Nuclear Weapon Free Zone, 27th meeting ng ASEAN Coordinating Council, 21st ASEAN Plus 3 Foreign Ministers Meeting, 10th East ASEAN Summit Foreign Ministers Meeting at TANG 27th ASEAN Regional Forum. Ang Vietnam ang host sa lahat ng meetings. Inaasahang ding magpapalitan ng pananaw ang foreign ministers tungkol sa mga usapin na may kaugnayan sa regional at international issues gaya ng development sa South China Sea, Korean Peninsula at Rakhine State sa Myanmar. Hai là tập trung đẩy lùi dịch COVID-19, thúc đẩy phục hồi bền vững. Tôi đề nghị sử dụng hiệu quả quỹ ứng phó COVID-19 và dựa vào vận hành kho dự phòng vật tư y tế cho hỗ trợ năng lực ứng phó của ASEAN, nhanh chóng giúp đỡ người dân ổn định cuộc sống, hỗ trợ doanh nghiệp khôi phục sản xuất, kinh doanh, phục hồi tăng trưởng kinh tế. ASEAN sẽ kiên định với lập trường nguyên tắc, nhấn mạnh kiềm chế, giải quyết hòa bình các tranh chấp trên cơ sở luật pháp quốc tế UNCLOS 1982, thúc đẩy đối thoại, tăng cường xây dựng lòng tin, không quân sự hóa, không làm phức tạp tình hình. Tôi cũng hoan nghênh ngài ASEAN lần đầu tiên phát biểu tại Hội đồng Bảo an Kiến sự chuyển dịch mạnh mẽ trong cách thức vận hành của hệ thống quan hệ quốc tế. Lần đầu tiên, chúng ta tổ chức Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN. Inaasahang mangingibabaw na diskusyon sa Southeast Asia Summit ang tensyon sa pagitan ng Amerika at China. Nitong Miyerkules, September 9, ay sinimulan na ng mga foreign ministers ng 10 Southeast Asian countries ang online summit. Ang nasabing summit ay nangyari ilang araw matapos na maglunsad ng ballistic missiles ang China sa Flashpoint Waters bilang bahagi ng live fire exercises. Kasama ng mga foreign ministers sina U.S. Secretary of State Mike Pompeo at kanyang Chinese counterpart na si Wang Yi para sa kanilang unang summit matapos na i-anunsyo ng Amerika ang sanctions sa Chinese companies kaugnay sa pagpapatayo ng artificial islands ng Beijing sa pinagtatalunang South China Sea. Scope of the framework, ASEAN should also look into other sources of exclusively created for this meeting. Thank you. Thank you very much. Inaasahang magiging laman din ng agenda sa summit ang tensyon sa Korean Peninsula. regional reserve for technical supply of new
Handa si U.S. President Donald Trump na gumastos ng sarili niyang pera para pondohan ang kanyang 2020 presidential campaign laban kay Democrat Joe Biden kung kinakailangan. Matapos ang kanyang talumpati sa Florida ay binisita naman ni Trump ang mga taga-suporte nito sa Winston-Salem, North Carolina. Ngayong Webes ay magtutungo rin si Trump sa swing state Michigan at sa weekend naman ay sa Nevada. Sa Biyernes ay parehong nasa Pennsylvania sina Trump at Biden para sa paggunita ng 9/11 sa Flight 93 National Memorial sa Shanksville. May mga patutsada rin si Trump sa running mate ni Biden na si Kamala Harris. You know why people don't like her? Nobody likes her. She could never be the first woman president. She could never be. That would be an insult to our country. Biden has now formed an unholy alliance with the most extreme and dangerous elements of the radical left. You know that, with Crazy Bernie and everyone. And by the way, you know who's further left than Crazy Bernie? Kamala. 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 Joe Biden and his party spent the entire summer cheering on the rioters, rampaging through Democrat-run cities, falsely labeling them as peaceful protesters. And you know, we call you peaceful protesters. You know why? Because they have rules in these Democrat-run states that if you're campaigning, you can't have more than 5 people. They did that for me. Nagbitiw sa pwesto ang hepe ng mga pulis sa U.S. City ng Rochester. Kasunod ito ng ilang araw na protesta kaugnay sa pagkamatay ng isang black man. Ang pag-aresto kay Daniel Prude ay nangyari noong Marso at napatay siya ng mga pulis. Pero nito lamang Miyerkules ng isa publiko ng pamilya nito at mga aktivista ang kanyang pagkamatay matapos na matanggap ang body cam footage sa pamamagitan ng open records request. Sa isang statement, sinabi ni Rochester Police Chief Laron Singletary na ang mga akusasyon tungkol sa kakulangan niya ng inisyatibo sa nasabing insidente at umunoy pagtatangka na takpan ang kaso ay isang mischaracterization. Binatikos din ng nagbitiw na opisyal ang pamumulitika sa kanyang mga aksyon. Nitong Sabado, inanunsyo ni Attorney General James na bubuo siya ng grand jury para mag-imbestiga sa pagkamatay ni Prude. Ang revelasyon ng pagkamatay ni Prude ay dahilan sa pagsiklab ng mga protesta sa Rochester at New York. Entire Rochester Police Department command staff has announced their retirement. That includes the police chief, that includes Commander Deputy Chief Morbido. I believe that also Deputy Chief Simmons, and there may be a number of others that will decide to leave as well and retire. This has been very challenging times for the city of Rochester. And the chief was not asked to give his resignation because I do believe that he's given his very best. And there was some information that was brought to light today that I had not previously seen before. And I think that the chief has felt that his career and his integrity and his has been challenged. Inamin ng British government minister na may planong hindi i-apply ang bahagi ng European Union divorce deal na may kaugnayan sa Northern Ireland. Sa pagharap ni Northern Ireland Secretary Brendan Lewis sa Parlamento, tinalakay niya ang tungkol sa legislation na nakatakdang ilathala nitong Miyerkules na kinabibilangan ng tangka na linawin kung paano na ipatupad noong nakaraang taon ang withdrawal agreement sa Brussels. Nagdulot naman ng concern sa mga leader ng EU ang detalye ng panukala sa muling pagpapatuloy ng Brexit trade talks at panawagan sa London na kilalanin ang international treaty commitments nito. Iginit ni Lewis na ang Britanya ay fully committed sa pagpapatupad ng protocol sa Northern Ireland. Pero ang bagong panukalaan niya ay lilikha ng safety net para matiyak na ang mga kalakal ay gagalaw ng walang taripa sa United Kingdom kabilang ang Northern Ireland. Kinwestiyon naman ni Bob Neal kung mayroong nilalaman ang panukalang UK internal market na maaaring makalabag sa international legal obligation ng Britanya. Narito naman ang naging sagot ni Lewis. Yes, this does break international law in a very specific and limited way.
We are taking the power to disapply the EU law concept of direct effect required by Article 4 in a certain very tightly defined circumstances. And there are clear precedents for the UK and indeed other countries needing to consider their international obligations as circumstances change. And the UK internal market legislation that we will bring forward this week delivers on our commitment to legislate for unfettered access, something Northern Ireland businesses have consistently asked us to do and to ensure that we deliver certainty. This will give the certainty that the people and businesses, the economy of Northern Ireland has been asking for. Sa iba pang balita, niyanig ng pagsabog ang Kabul, Afghanistan. Ayon sa mga otoridad, target ng pagsabog ang convoy ni Afghanistan Vice President Amrullah Saleh. Nakaligtas naman si Saleh at ang kanyang mga kasama. Isa umunong suicide bomber ang umatake sa convoy habang papasok sa kanyang tanggapan ang vice-presidente. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Ito po si Angeline Quinto. Abangan ang part 2 ng Tagisan ng Galing dito lang sa Net 25. The New Era University, in its 45th year of excellence, discipline, and service to humanity, will offer online education all levels beginning this first semester academic year 2020 to 2021 through the NEU Virtual Learning Environment, or NEUVLE. New Era University offers a complete basic education cycle from kindergarten up to senior high school, offering all strands. NEU has 18 colleges, and 2 graduate schools. It also offers ALS and ETI. Best of all, NEU has the most affordable tuition fees among private universities in the Philippines. NEU is at Quezon City, the city of San Fernando, Pampanga, General Santos City, South Cotabato, Lipa City, Batangas, and Pinugay, Baras, Rizal. New Era University is under the stewardship of Dr. Dilo L. Rosas. What are you waiting for? Be part of the new normal. Enroll now. Classes start on October 5, 2020. Nagdudulot ng panganib sa buhay ng mga bata ang COVID-19 pandemic. Ayon ito sa United Nations, ang pandemya ay nagre-resulta sa problema sa health services. Batay sa tala, noong nakaraang taon ay nasa 5.2 million na mga bata ang namatay dahil sa preventable diseases kumpara sa 12.5 million noong 1990. Sa survey pa ng UNICEF sa 77 mga bansa, nakita nilang 68% ang nagulat na may ilang disruption sa kondisyon ng kalusugan ng mga bata maging sa pagbabakuna. Sabi ni UNICEF Executive Director Henrietta Fore, ang mga bata ay mga ina na partikular ang mga nasa low at middle income countries ay tinatanggihan ngayon ng access sa healthcare. Mas marami kasi anya sa mga ginagamot ngayon ay mga kaso ng COVID-19. Nakatakdang magpatupad ng bagong lockdown restrictions sa social gatherings sa buong England.
Batay sa ulat mula September 14, ang grupo ng higit sa 6 na katao ay pagbabawalan ng magsagawa ng gathering. Kung di nila susunod ay papatawan ang mga ito ng multa. Ang kaso ng COVID-19 sa Britanya ay nagsimula na namang dumami nitong mga nakalipas na araw, bagamat malawakan ng naisasagawa ang testing at bilang ng mga pasyente sa mga ospital ay mas mababa na sa peak ng outbreak. Noon, ang limit ng bilang ng mga taong maaaring magtipon-tipon ay 30. Ang bagong rules naman nila ay hindi ipatutupad sa mga workplace at paaralan. Magkakaroon din ng exemption sa mga kasal, funerals at ilang organisadong team sports. Ang Scotland, Wales at Northern Ireland ay nakatakda ng sarili nilang lockdown policies. Inihinto muna ng pharmaceutical company na AstraZeneca ang global trials nito kabilang ang large late-stage trials ng experimental coronavirus vaccine dahil sa hindi maipaliwanag na illness o sa sakit ng isang volunteer sa ginagawang pag-aaral. Ang nasabing bakuna na dinevelop kasama ang University of Oxford ang isa sa mga nakikitang leading global candidates laban sa COVID-19. Ayon sa AstraZeneca, voluntaryo muna nilang inihinto ang trials para maisagawa ang review ng safety data ng independent committee at gagawin nito ang mabilis na pagre-review para mabawasan ang anumang potensyal na epekto nito sa trial timeline. Hindi naman idinetalye kung ano ang nature ng sakit na naranasan ng isang volunteer, pero ayon sa Stat News, inaasahan namang makaka-recover ang nasabing participant. Hindi ipinag-aalala ng Australia ang desisyon ng AstraZeneca na i-hold muna ang COVID-19 vaccine trials nito. Sinabi ni Australian Deputy Chief Medical Officer Nick Coatsworth sa panayam ng Sky News na nang matanggap niya ang nasabing impormasyon ay hindi ito nag-alala. Ang pag-hold anya sa trials ay di naman nangangahulugan na hindi na muling ipagpapatuloy pa ang trials sa nasabing bakuna. Dagdag pa ni Coatsworth, isa itong positibong bagay dahil sa kabila ng accelerated vaccine development ay ang kaligtasan pa rin ang prioridad ng clinical trialist at investigators. Ang Australia anya gaya ng maraming iba pang bansa ay nag-invest din sa iba't ibang coronavirus vaccine candidates. Nitong Lunes, sinabi ng Australia na kukuha ito ng unang doses ng bakuna ng AstraZeneca sa January 2021 kung mapapatunayang matagumpay ang trials nito. Nagbabala ang Mexico na ang pansamantalang paghinto sa vaccine trials ng AstraZeneca ay maaaring makapagdulot ng delay sa pagkakaroon ng bakuna. Sabi ni Mexican Undersecretary for Health Hugo Lopez-Gatell, ang pag-hold sa vaccine trials ay di karaniwang nangyayari. At bilang consequence anya ay maaaring madelay ang pagdating ng bakuna sa buong rehiyon. Hiniling din ni Gatell sa publiko na iwasan ang spekulasyon tungkol sa kaligtasan ng nasabing bakuna, lalo pa at kinukonsidera itong isa sa most promising projects sa ilalim ng development sa Western world. Ang Mexico at Argentina ay lumagda sa kasunduan na makikipagtulungan sa nasabing Swedish-British pharmaceutical company. Sa ilalim ng plano, nasa 250 million doses ng bakuna ang ibebenta sa buong Latin America liban sa Brazil na may sarili ng kasunduan. Makikipagtulungan din na ang Mexico sa iba pang laboratorio sa Europa, China at Russia para sa vaccine development projects, bagamat ang AstraZeneca lamang ang nag-iisang nabigyan ng garantiya na maipamahagi sa buong Latin America. Pues la consecuencia puede ser que se retrase el momento de llegada de la vacuna, el momento de presentación. Samantala, naitala ng Ireland ang pinakamaraming bagong kaso ng COVID-19 nitong mula noong Mayo. Ayon sa National Public Health Emergency Team, 307 bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa kanilang bansa. Sa gitna ito ng mga concern na magpapatupad ng bagong restrictions sa Dublin. Mulaan nila sa kabuang bilang 182 bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa Dublin. Nakikita ng Canada ang nakababahalang pagtaas sa kaso ng COVID-19 sa kanilang bansa kasabay ng muling pagbubukas ng mga paaralan. Ayon kay Chief Public Health Officer Theresa Tam, 545 bagong COVID-19 cases ang average na naitatala araw-araw noong nakaraang linggo. Mas mataas anya ito mula sa 300 noong Hulyo.
Marami sa 10 probinsya ng Canada ang nagsimula ng buksan muli ang mga paaralan ngayong linggo matapos na isara noong Marso. Sa Quebec, noong nakaraang buwan ay balik eskwela na ang mga mag-aaral at nakapagtala ito ng maraming kaso ng COVID-19. Sabi ni Tam, ang pagtaas sa infections ay nakatuon sa mga younger adults. May banta rin anya sa mga private function at family gatherings. Higit 132,000 na kaso ng COVID-19 ang naitala sa Canada. Mula sa kabuang bilang, higit 9,000 na ang nasawi. Kinumpirma ng mga otoridad sa Jordan ang 2 unang kaso nito ng COVID-19 sa Syrian refugee camp mula nang unang mapaulat ang pandemya sa Kingdom. Ayon ito sa UN Refugee Agency, anila 2 Syrians na inilipat sa isolation site ang nagpositibo sa COVID-19 sa isinagawang random testing ng Jordanian health authorities sa Azraq camp. Marami pang kaso ng COVID-19 infections ang naitala sa Syrian refugees na nakatira sa labas ng mga kampo. Kabilang narito ang 2,500 cases sa Jordan. Niluwagan na ng Hong Kong ang ilang ipinatutupad na COVID-19 restrictions nito. Batay sa ulat, papayagan na ang public gathering na 4 na katao at simula sa Biyernes ay muli na ring bubuksan ang mas marami pang sports venues. Ang nasabing hakbang ay kasunod ng pagbabasa na itatalang bagong kaso ng COVID-19. Noong nakaraang linggo, ang mga gym at massage parlor sa Hong Kong ay muling binuksan at pinalawig din ang nighttime dining hours. Ayon kay Health Secretary Sophia Chan, papayagan na rin ang pag-upo ng 4 na katao sa restaurant mula sa kasalukuyang 2. Habang ang indoor at outdoor recreation space ay bubuksan na rin. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Ngayong Sabado sa Tagisan ng Galing, Part 2, Singing Edition. Wow! Fun, good vibes at entertainment all in one upang pasayahin ang weekend nyo. Dito sa Tagisan ng Galing, Part 2, Singing Edition. For win. Tagisan ng Galing Part 2 is co-presented by Cooper, an expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Our sponsors, BDO, we find ways. JRC Industrial Sales, RS Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. RJK Services Manpower Agency Corporation, Robust Builders, CHRISRAC Enterprises, Victory Carpentry, D.O.P.ASIATIC Pest Control Services, and AUB Aspire for the Future. In partnership with New Era University ETF, Expanded Tertiary Education, Equivalency and Accreditation Program. Embrace Cafe, we embrace differently abled persons. Daan-daang residente ng California ang inilikas sa pamamagitan ng helicopter dahil sa wildfires. Libu-libong katao naman ang apektado ng power outages sa western United States. Nasa 14,000 bumbero ang nagtutulong-tulong na para maapula ang wildfires sa 25 lugar. Sa northern Washington State, nasa 330,000 na ektarya ang nasunog sa nakalipas lamang na 24 oras. Ayon kay Governor Jay Inslee, hindi pangkaraniwan ang nangyayaring sunog lalo pa at mas mabilis itong kumalat. Nasa 362 katao naman ang nailikas mula sa Fresno sa Central California. May bagong sunog naman na sumiklab sa Northern California dahil sa malakas na hangin. Samantala, nasa 80% na ng mga establishmento sa Malden sa Washington, D.C. ang natupok ng wildfire. Ito ay ayon sa Whitman County Sheriff.
Paliwanag nila, ito ay maituturing na complete devastation o malapit na sa pagkawasak. Nasa 300 individuals lamang ang naninirahan sa Malden. Sumiklab ang malaking sunog sa pinakamalaking migrant camp sa Greece. Nilikas ang karamihan sa mga migrants sa Moria camp sa isla ng Lesbos dahil sa sunog. Nasa 13,000 asylum seekers ang nakatira sa naturang migrant camp. Nasunog din ang isang olive grove sa labas ng main compound. Patuloy pang inaapula ng firefighters ang sunog. Nakatakda ng muling buksan ang top tourist attraction ng India na Taj Mahal. Ito ay matapos ang higit 6 na buwan mulang isara ito dahil sa COVID-19 pandemic. Ayon kay Tourism Department Deputy Director Amit Srivastava ng Northern Uttar Pradesh State, ang Taj Mahal ay muling bubuksan sa September 21. Lahat anya ng COVID-19 protocols ay patutupad kabilang ang physical distancing at pagsusuot ng face mask. Dagdag pa ng opisyal, lilimitahan lamang sa 5,000 katao ang maaaring magtungo sa nasabing tourist attraction mula sa usual daily average na 20,000. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Maricar Velasco and we live in interesting times.